Hindi ka na makakabalyo. Hala, grabe! Ang baha! Grabe! Yan, pinauwi na yung mga estudyante at di na sila makatawid. Ayan po, oh. Grabe talaga yung baha. Hala, dali! Bilis, Diyos ko! Diyos ko, na-save naman nila. Na-save naman. Di, naka mo magbalyo, baby. Diyos ko. Ay, di naka mo magtawid. Diyos ko, Lord. Grabe. Grabe ang ano. Ayan, may naalon na 3. Pero nasa gitna Manila yata. Grabe po talaga ang lakas, oh. Hindi ka magbalyo, Ning. Naku ah! O, hindi na ka mo magbaralyo, Ning. Hindi na ka mo magbalyo. Grabe ang ano, oh. Ay, Diyos ko, Lord. Naanod yung 3. Pero nasagit naman sila. Ayan, oh, grabe. Yan, bigla po nabaha po dito sa ilog namin. Kawawa yung mga estudyante. Sagip naman po yung 3 estudyante.
baha. Ayan yung tatlo, oh. Tatlong naanod. Pero nasa gip po. Sa gip naman nila. Diyos ko. Oh, yung anak pala ito ni Ate Brenda. Ayan, nasa gip naman sila. Diyos ko po, Lord. Kinabahan ako. Yung tatlong bata. Ayan, grabe. Lalong lumalakad. Grabing baka. Delikado pong sumawit. Pababa na sa amin. Grabing baha. Na-video ko. Na-video ko. Na-video ko siya. Kaya lang harayo. Harayo si video ko. Grabe. Naatong talaga si Tulo. Yayay! Ay, Riz! Ano pa? Ayan o, papunta na sa sentro ang baha. Dito. Delikado! Di pwede magbalyo. Delikado. May naatong na. Hanggang dito na yung baha, oh. Oh, hanggang dito. Oh, sobrang baha, oh. Ayan. Di po makakatawid ang tao.